Ateso Assalamualaikum. Ateso rino sa inyong mga pinagduga nakakabubay sa mga video kan. Kaya una po magiging na sa mga ragatasaran no. Agad mo na mga pinagduga din ang bubay sa mga itindahan kaya kung nadiditiro na agad. Ini para sa pinagduga. So pamagin din bahan di titaro pamagin. Assalamualaikum. Iba kini rock and roll kuan. Sagiti baru ididek amumay na natin mikro po naman tinarakin roll kini rock na manan yan na giraman tuwan na miyatiruan na marata masakit sa ginang mga ididan o ginang mga tulad ng pamituran na nabayan ng pakanta pa na sa tao nabayan ng pakanta pinagin ng mga politisyan na sa tao sa sarano pamanaguan pagkatagin na nabagito
Lagi ginan na mga idida kan, gina mo ito abing transit pilandok, so buring na rin ako na gina. Langon tanong mga pilandok na langon na kasala ng tanong sa ginan na wan. Masusuwasaran no. Langon tanong, nabubuso mga politisan. Langon tanong. Kapaman na sekarang buat ugay kadaran kuasa pira kadaran pusasaruan na ini butuh ugay na gitu ka silent ka gitu nakagageneg ka di nga teror untuk na masuan na gitu na balik ka na pamana accomplice sa ginan na awidaran beli niya paliga sa ginan awidaran so lagi tanong din na wan din na bidin tanong lalong sa ginan na ini masusuwasan lang tanong ke bling sa adin pernah isa pihak kaya da wan teroran kagay nasi kung sa gina radio station sa Marawi na diran pakaplay aswi idida na pilandok kagiro na pagisiran dun sa pilandok group kami kakuan na kuan pamana kesinsor kung pamana disiran mabet pemangkin kayak tidak pilandok dengaran na pilandok na boleh benar kontroversial basta ironia mumay basta ironia rata pilandok na nasa katawa grupo dia sa katawa wan titarunya sa kam na pilandok ako laon tanong pilandok in fact nabangga tabi kata na kato na nagina mga pilandok group gina over group pa pilandok uwi na di nga taon tayo mga tao so kenapa na ni pagdida para kadang kepayap na ki DJ sa gina na FM station paman na kepayap na pagdida ka na sinsura na uman kebal sa gina pilandok na pakabipang sinsura Amerika tiro niya na pilandok pering ka na kasulan na beep pering ka na may pag-introduce ka na gina na kon ididid tiga kata so kuan idid title na beep para metro ga pilandok na beep ka sinsuran ka lang so nabaginan na pilandok na nabaginan panganta pa sa gina pilandok group sobra naman at so didan no you're so vain you probably think this song is about you you're so nabarkan ng paranan, nabarkan ng pilandok group agi ni dida. Gitu bu, di mababa dida, dida ratota, na recordang po ng tip ya. Insala na i-record tanon sa Mapia Studio, agi na mga dida, nantan mga pamanig saran mo. So lagi dunya ko na, wanawi, pamikiran nga sa Jawida, sugat nga sa mga vlogger ratota, o di na video nga natawa sa ratota TV. Okay?